mamamayang, andito na naman po ako ngayong umagang ito dahil may ipapakita po akong recipe sa inyo. Ang lulutuin ko po ngayon ay adobong paksiw na isda at ito na po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Unang-una, isda. Kahit anong klaseng isda po ay pwede. Dahon ng laurel, sibuyas, bawang, paminta na buo, toyo, cooking oil, green na sili, pulang sili, ground black pepper, at asin. Maglalagay rin po ako ng 1 tablespoon na brown sugar. Ayan po ang aking brown sugar. Maglalagay rin po pala ako ng suka kasi paksiw nga ito na adobo. Ngayon po ay imamarinade lang natin to ng toyo, itong ating isda. Maglalagay po ako ng konting suka dito sa ating cooking pot. Ngayon po ay ilalagay ko po dito yung dahon ng laurel. Tapos ilalagay ko rin po itong pamintang buo. Maglalagay din po tayo ng konting bawang. Tsaka sibuyas. Ayan na po. Ngayon po ay isasaing na natin itong ating isda. Pagkatapos po itatakpan po muna natin. So ngayon pong kumulo na siya ay papatayin na po natin. At ito namang kawali ang ating i-on yung ating stove. Tapos isasalang yung kawali at paiinitin po muna natin. At ngayong mainit na po ang ating kawali ay maglalagay na po tayo ng cooking oil. Ayan po yung aking olive oil. Pero pwede naman po kung kahit anong klaseng oil ang inyong gagamitin. Ngayong mainit na po ang ating mantika ay ilalagay ko na po ang sibuyas. Hahaluin po natin. At pagkatapos po ay pwede na po tayong maglagay ng bawang. Hahaluin lang po natin yung ating sibuyas at saka yung bawang. Ngayon naman po ay ang isusunod kong ilagay ay ang green bell peppers at saka yung red bell peppers. Hahaluin lang po natin to para hindi masunog. Ngayon po ay nilagay ko na yung isda dito sa ating kawali, pero hindi ko na lang po pinakita sa inyo. Ayan.
So, ayan na po. Naglalagay na po ako ng ground black peppers. Ngayon po ay pwede na nating ilagay yung sabaw natin kanina. Tapos patutuyuin lang po natin to ng konti. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to siya para tumuyo ng konti. Maglalagay po muna tayo ng asin para sa ating pampalasa. At ilalagay ko na rin po pala itong brown sugar na 1 tablespoon. Ayan na po ang aking inadobong isda. Ngayon po ay papatayin ko na po yung stove kasi luto na po siya at hahanguin ko lang po ito. Ito na po ang aking adobong paksiw na isda. Sana po ay magustuhan nyo ang recipe ito. Sana mag-subscribe po kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!